itaas. Kung systemic ang problema, paano ngayon yung buong agency? Well, siguro isa sa pinakamagandang ginawa ng ating presidente, nilagay si Vince Dizon doon. And I know Vince, he's a non-nonsense. I've known Vince since 2005. I've worked with him when I was in the Special Action Force, ganun din sa NTF. If you want things done, that's Vince Dizon. And talagang sa tingin ko, we've been talking to each other almost every day. At ginagawa niya lahat. Second is, kailangan i-adapt na ng DPWH yung open data policy. Na kailangan i-publish nila, lahat ng projects nila ipapublish. And yun din ang direction ni Secretary Vince. Nung nag-uusap kami, ipapublish yung program of works, feasibility study, ipapublish yung ipapublish yung bill of quantities, ipapublish din yung mga geotechnical study o kaya soil test para malaman lahat. Kasi sabi sa akin ng isang source ko sa DPWH, sir, ang nangyayari kasi is from the top, from the, sabi niya, ito yung sinabi niya sa akin, from the top, management, ibababa dun sa planning kay Yusek Cabral, o ito na yung gagawin mo, ito na rin yung para sa mga congressman, ito na yon. So ang gagawin ni Cabral, gagawin niya yung plano, cut and paste, tapos sa kanya ibababa sa mga DPR, sa mga regional and district engineer. I-adapt na lang nila. Kaya makikita niya, sabi niya, sir, kung titignan mo yung mga geotechnical study, yung mga program of work, halos pare-pareho, puro cut and paste yan. Kaya kung the only way you will be able to really determine kung talagang maayos talaga yung pagkakagawa niyan at yung talagang walang kalokohan na nangyari, pag-aralan mo yung feasibility study at yung program of work at pati yung bill of quantities, yan yung mga documents na papag-aralan nyo, dyan yung makikita talaga kung may kalokohan.